Ito iti pagbayad ko kanya at dapat iti sobra na ito ikot keep the change no kan apo. Apo! Apo! Gumatang nakman! Apo! Awan sa man di taon. Apo! Ano ya? Ni, si Kaman gaya maitan. Naku, data kastagyan pinagrupropan lang di pinag-ugali naman hindi gumatang na ina. Kada malim lang tamang malmalas kan sa tikwan. Anya ka di katamom. At kwartak apo at ini 20 pesos. Kumatang naklang ti may sa baso nga balatong. Sa balatong yo? Di ko lang tapan ko lang jarwar tabakan mo si kati mga alak mo duwa ti kabili. Ano ba sa ala oh? May salang apo. 18 data. 18. Ito na apo ti bayad ko. At dapat suklik apo niya. Wen, papay dos mo. No, ni yung ti tagbitin dito. Tilata ni. Dos na candy. Candy! Won, ay ta ni sumula dayta ko. Ito na walang mati 2 pesos yun. Anak kayo mat mahilig ti candy. Tako, nagpipintas nga mo, nagitingit-ngipon ko. Ka maperdi no pa no, puro candy tingat nga to. Yung niya pa'y nga ron ngay. Kaya yun Pagpasensya aklatan naklaro na pa na at pablad. Yaman na ka po. Apo gumatang nakman? Apo gumatang nakman? Apo gumatang nakman? Ay na, si Kamanin. Diyos ko. Kalay lang asikan. Anya manin? Gumatang nakman apo team. Ano ito na imas? Beef bone na chicken. Beef latan Lucky Me. Beef niya kalao. Wala po, may salang. 12 ay ta. 12. Wen. Kwartam. 20 apo. Dos pesos lang mo tayo tati baryakon apo. Ay, 8 pa ba? Ay, wong gayam. Ay, nagsempot ka man tata apo anak nga darogasan si ka. Pasensya ka doon na ta. Ay ti maninan eh. Nagsamit mo tayo dito. Iti pinagbiag mo no dahil iti sakit kanyam. Kendi man din na minsanin, kendi man tatan. Kamayat dahil ta. Tapos kumintas ka pa'y lalo. Alam kitin. Ano kang agrek-reklamon. Ay na, nagsingpot na tatay sa tang agrek-reklamo. Alam dito. Walo nga kwa. Candy. Nagimas. Nasamit ti biag mo dita. Nyamot ton. Ay na, kagrek-reklamo ta. pesos. Nagpintas ka tatani. Mas adupay di barya ka mati ginatang ko tapos kendi tinapa mo nga ingkwa kanya. Mayat ay tatatnod. Nangal-ngal mga agawid. Nyamot ton. Alain ka kidin. Nagsexy ka pa tatani. Matang nakman apo. Naman inon. Wala lang perti ka. Gumular na rin ang danak. Pasen Kita mo. pasensya kan apo takwa. Kasapulak gamin ti paglutok. Ano nga pagluto? Mantika apo, dala ko yung mantika. Adda. May sabote lang. Mano, ti may sabote nga mantika? 37. 37? Wait. O, may sabote apo. Ay, salang niya. Yun apo. 37 apo niya. Wait. 50 ata karta. 37 na 50. Dapat itresem. Awan talaga ti coins mi ko. Awan gamin talagan. Bayam ta kwa. May winakti kwa. Lollipop ng buhay mo. Anya! Ato yun ni sweet. Makiti duwa, makitaloal daw naksa nga. Gumatgatangan nga puro lollipop kas kadaken di mo ti isuksuklim kanya ako na apo. Ay na. Kasta atak mo subik ti biag mo. Nga dyan bitter nga. Wow. May Aw. mayat nung kasta. Hindi ka man ni nagmamayat niya. I love you very much. Maperdin tumot, nagitingipon kun apo ti kapapangan ti lollipopon kas kadaken din. Papag-ut mo ito na. Inamot to. Puro mat gami mo lollipop kas kadaken di mo ti mapandamot nga isuksukigan niya. Antalang ko mati asidad nga tendaan ka, denak nga gumatang nun. No-choice na ka rin tata at ayun ti tendaan niya sa bali. Ano tinoroon ng kumakan niya. Lollipop kas kadaken din, so mo tinapantay ang barabarya kanya ako. Anak pa yung matnarod nga mabaling nga mga tiken dita. After di dagiting ipon ko, nagpipintas pa yung matnarod. Nagpupu daw pa yung matnarod, ang perperdi na. Nya nga ta. Apo! Apo!
Apo! Ano ya? Apo, dati load yo? Adda, manong nga load, TM or kwa, globe. Globe, apo. Manong nga globe. 50 pesos. Number mo? Ate, apo ni number ko. Globe ate niya. Wala po. 50. Wala po. Naisend ko. Wala po, Dan. Thank you. 50 apo niya. Wen, 50. Ni, ape na kita. Iso ti pagbayad ko, apo ta ako Awan ti kwarta ko, no, gumatang nakit, awan mo ti, itad mga sukli nga kwarta kanya akon, puro kastimutun. So nga, dahito ti pagbayad ko kanya, dapat ti sobra na no, 2 pesos ti may isang lollipop, keep the change no kan apo. Then siya amon apo, ato ti pagbayad ko ta, awan nga talaga ti kwarta ko, ta, dagiti mo ti suksuklim kanya. Pero doon tatati, maubra kon. Kaya ala-aklatan minsan gamin di kayo mabuhat. Gatang mo, awan ti eksakto ko tayo. Gatang kan sa lamang tagba 20 mata, kwartang mo. Tika to, mabad ka na ito yan. Diyan to adayon. Kauma ka. Yung kas nagamin apo ko, hang kayong agsuksukli ti puro candy, kas kada lollipop. Takwarta ti masapol ko, ang kailangan ti lollipop kin candy. So ang kaya agreklamo, no, dahil tamotang ti ibayad ko kanyayo. Ayusin nyo mo ti ar-aramidon nyo ti pada yung nga tao, tamadiday ta. Tad ko lang no niya ti dapat kanyayo. Nga, pumanaw kan. Won, pumanaw na kun anak to plus gumatgatang diti tindamon bulok.